Halos napuno ng mga Katoliko ang St. Rafael the Archangel Parish sa bayan ng Pili para sa Ash Wednesday. Sa gitna ng misa, isa-isang nagpakrosono ang mga dumalo sa misa gamit ang abo mula sa mga sinunog na palaspas na ginamit noong nakaraang taon. Hudyat ito ng pagsisimula ng 40 araw na Kwaresma kaugnay ng Semana Santa. Si Nanay Lolita sa kabila ng kanyang edad na 80 anyos ay matyagang pumunta sa simbahan makapagpakros lang para sa kanya at para kay Leanne na isang Gen Z. Mahalaga ang pagdalo sa misa bilang isang Katoliko. Successful. Kasi diyan ako naghihingi ng lakas at saka malakas na pananampalataya. At saka sa pananampalataya sa akin at saka sa aking pamilya at sa buong komunidad namin. So far naman po, ayos naman po, and mas naintindihan ko po kung ano po yung meaning ng Ash Wednesday po. Kasi nung dati po, parang hindi pa po ako masyadong sa Ash Wednesday. Tapos ngayon po, nung na-explain na po ni Father, mas nalaman ko na po kung ano po yung Ash Wednesday. Ang importance po ng paglagay ng abo sa is yung parang mapapatunayan mo po yung pananampalataya mo kay God, and also po yung pag-repent mo din po sa mga kasalanan mo po. Ayon sa simbahang Katolika, mahalagang dumalo sa Ash Wednesday sapagkat dito nagmumula ang paglalakbay ng panahon ng Kwaresma. Hindi lamang tradisyon kundi isang paalala sa ating pagiging makasalanan. Kinakailangan magsisi at magbalik loob sa Diyos. When we say Ash Wednesday, pagpuon kan sa tuyang paglakbay sa panahon ng Kwaresma, no? Na ang invitation sa to is sabi pag nagkukrus, na magbakli, conversion, repent and believe in the good news. Magsulsul as in magtubod sa marahay na ebanghelyo. Yan, 40 days of journey. Paglalakbay, Nananawagan din si Father Carpio sa mga Katoliko na sa kabila ng modernong panahon na magnilay-nilay at magbalik tanaw sa mga sakripisyo ni Jesus para tubusin ang kasalanan ng sangkatauhan. Nick de la Cruz, CSN.